Bali yan, mga paps, update ko lang kayo dito sa aking nabili sa Shopee na Akrapovic Pass. Kasi to, yan, di ba? Papansin ninyo, may pinaka singawan. Kumbaga, mayroon siyang malaking boat. Parang pinakamalaking labasa ng hangin dito. Hindi siya fit sa pinaka-elbow natin. Kaya, yon, naghanap ako sa mga auto shop, sa mga welding, mga nagwe-welding shop yan. Mga gumagawa ng mga big elbow is wala daw silang adapter. Hindi ko lang sure kung mga, siguro tinatamad lang din. Ang gusto kasi nila is buong elbow na yung gawin. Medyo mahal. Kahit sa mga online, medyo mahal. Kaya, naghanap ako sa Lazada. Yan, meron akong nakita. Ito. Yan, bali, bubuksan ko sana sakto, mga paps. Yan, balikan ko kayo pag nabuksan ko na. Bali yan, mga paps, ito na yung ating pinaka-muffler. Yan. Bali yan, naka-silencer. Tapos ito kasi yung nakakabit dati. Tingnan nyo naman yung steel wall, sunog na. Kaya medyo pangit na yung tunog ng ating muffler. Tapos, pakita ko sa inyo yung nabili ko sa Lazada ngayon, mga paps. Ito siya. Yan. Tanggalin natin. Yan, naswak na swak yung pinaka-butas niya. Ang size kasi ang alam ko yung ating elbow is 35mm, yan. Yan. Nakita ko to is 36mm, tapos yan, may clamp pa siya. Yan, bali, ikawit ko muna, mga paps, para may idea sa mga gustong mag 51mm na muffler, pero ayaw magpalit ng elbow, kasi mahal nga naman ng pagpalit ng ating elbow yon. Ikawit ko, at i-update ko kayo kung paano ko siya naikabit. So, yan, mga paps, naikabit ko na yung ating adapter para sa ating 51mm na muffler at doon sa ating pinaka 35mm na stock elbow. Ang alam ko kasi 35mm yung stock elbow natin eh. Hindi siya 38mm. Kaya maraming nahihirapan maghanap ng pinaka adapter sa elbow pati doon sa pinaka muffler pag stock elbow. Yun. Bale, ito siya, mga paps. Yan. Naikabit ko na. So, yan, di ba? Para sa akin, okay na rin. Yan. Kahit hindi siya ganun kapulido kasi meron ditong hindi ganong kagandahan na pinaka-welding. Goods na rin, wala namang akong nakitang singaw. Tapos, ito. Yan. Makapansin ninyo. Yan. Ito is fit na siya kasi 36mm yung size ng pinaka dulo nitong adapter. Tapos dito is, yan, pang 51mm na muffler na siya. Kaya yan, oh. Yan, sukat na sukat. Tapos, nilagay ko na yung clamp para din grip ng mabuti, yan, para wala talagang singaw na lalabas. Tapos yan, kung napansin ninyo, wala akong spring, naputol yung pinaka spring ko, kaya hahanap ako para dito at dito, or dito ko na lang siguro ikakabit yan, pa ganun na lang, basta yan, pagpipilihan ako dito sa dalawa na to. So, tapos yun, ang ginawa ko is yan, nagkaroon ako ng konting parang Bobo ka. Nangihina ako sa kabobohan mo. Parang ano dito? What the fuck? Kumbaga parang... ano, parang hindi siya magalaw. Yun, nilagay ko lang to para hindi siya magalaw. Yung pinaka-muffler natin. Tapos ganito yung pinaka-position. Yan, medyo lapit sa pinaka-tire natin. Pero dito, hindi naman siya lapit. Yun. Ang payo ko lang sa inyo, kung kukuha kayo ng ganito sa Lazada, mura lang to, 373 kasama shipping sa inorderan ko. Ilalagay ko na lang sa comment section yung link kung saan ko to binili. Sa mga ayaw magpalit ng pinaka elbow, yun lang may dadaan. So yun, sa mga ayaw magpalit ng pinaka elbow, kasi unang-una is 18 to 23. Ang alam ko, pagbibili tayo ng stainless elbow para sa ating Motorstar. Yun. Ito is 373 pesos lang. Yun. Sa mga ayaw lang naman magpalit ng pinaka-elbow. At, yun. Sa mga walang budget. Yun. Nakakita ako. Pero yung pinaka-payo ko sa inyo, ito is babaguhin ko pa to. Yun. Kinabit ko lang kasi babiyahe kami ni Macy sa 29. At kunyari, ito yung stock elbow ninyo. Pumutol kayo siguro mga ganyan ka-laki. Or sabi mo nang pati to patanggal nyo na kung pwede. Basta diskartehan nyo na kasi ito is wala akong pamutol at wala rin akong budget. Kaya ginawa ko na lang ng paraan. Kaya naging ito yung posisyon niya para at least kahit itong pinaka-muffler is maiusog pa natin hanggang dito. Yan.
Kasi ganyan yung position dapat nito eh. Nandito lang. Kumbaga, ang pinakadulo lang nung tip ng muffler is hanggang dito lang. Yan, hanggang dyan lang. Sa akin kasi medyo napalayo dun. Kaya papabawasan ko pa to. So, yun. Sana nabigyan po kayo ng konting tips sa mga gustong magpalit ng mga kanilang muffler. Yan. Yung mga 51mm na muffler. Yan. Ito, maganda to. Para sa mga nakastock elbow. Kasi tingnan ninyo yung nangyari sa steel wall. Oh. Sunog na sunog. Ilang, sabi mo ng 2 buwan ko pa lang siyang naihigabit. Sunog na sunog na. Kaya, hindi rin maganda yung ganito. Kasi, sa una maganda yung tunog. Pero, a week, yun. Lumabas na, sumisingaw na ng malakas. Kaya, bumili na ako ng ganito. So, hanggang dito na lang mga paps. At, sana nakatulong ako sa mga gustong maglagay na ang kanilang mga or magbago na kanilang mga muffler is yung pinaka 51mm na muffler. Yan. Ito yung solusyon natin mga paps. Yun. Need lang talaga ng konting tabas sa pinaka elbow para maiurong pa ng konti yung muffler at hindi ganong dikit sa ating gulong. Yan. Sa ating gulong hindi siya ganong dikit. So hanggang dito na lang mga paps. Sana nakatulong tayo.